yata ito. Hindi, pituin yan. At ito, man. Oo, parang hirap mamili. Patayo, patayo. Mirror, mirror on the wall. Wow! Ang banito ay brown. Grading ko. Tapos sa grading ng salamin. Salamin. Yung dark green. Ano yung same? Ang sliding po ng dark green na saka yung pag-facing niya dito. Pati po itong mga salamin na ito. Ito. Ito yung dark brown. Ito lang ang gray. Dark brown. Pero ordinary brown kumbaga. Oo, sabi niya. Hindi ko yung... Yung ordinary color po, not the brand. Bali wala po itong screen ano? Wala pong? Sliding, wala. Wala po ditong screen. Yung ano lang po sa akin. Nagpapakot siya ng hiwalay na proposal. Yan po, screen po para dyan. Yung baba niyan, sir. Ganyan pong screen. Meron po talaga kasama yung sliding. Meron gano'n. Hindi po yung screen. Yung screen. Wala. Owning po ang Fix po ito. Tapos ito ma'am ay owning. owning, then fix. Ito po ma'am ay nangamba sa gitna. Apo. Tapos may natin po siya dyan. Ito po ma'am wala nang hamba sa gitna kasi maliit naman. I-owning na lang. Tapos diretso na po ito. Wala na pong partition sa gitna ito. Okay. Magpapakot din po kami dito ng screen dito. Iwalay Sliding din po siya. Sliding. Mhm. Singgilaan yan. Wala yun. Babakbak agad yung pumili. Yung mababa na lang yung rayo. Ito naman, malamang pa yung lupa mo. Open pa yung dito eh. Mhm. Nakingani. So ito po ibabakbakin, di ba po? Woo! Meron ng bubong. Hey guys! Good morning! This is week 10, day 5. Kahapon, hindi ako nakapag-video kasi gabi na ako nakauwi. Tinry ko pumunta doon pero madilim na. Wala pa namang ilaw doon. So, meron ng bubong. Then, nakita ko kahapon, meron ng tiles yung countertop na may papakita ko sa inyo. Bye! Week 10, day 5. Wow. Tanggal na yung mga halaman dito. Ayan. Iba na yung amoy dito sa loob kasi naglalaso na sila. Wow! Ito na, yung sinasabi ko kanina. Countertop. Ibig sabihin, medyo matagal pa talaga i-clean. So, ang punto ko, kung naghihintay ka na bumalik tayo sa normal, baka matagalan yung paghihintay mo.
ito na yung normal na. Ano po yung nilalagay nyo? Basilya. Kasi kita yun, pag may template, makikita ko sabi. Guys, so meron ng wires. Wires. Ito. Meron na din sa ibang area. Tingnan nyo guys, oh. Siguro awas yung tubig dun sa pump. Ano nangyari dito? Oh, masilihan na. Meron ng metal faring. Ito, masilya na dito. Ito. Meron na din. Hey guys, so nagpe-prepare na ako ng gamit today kasi papunta ako ng Milcon Depot. Meron na namang isang kulang na kitchen countertop, yung 60 by 120. Week 10, day 6. Oops, I did it again. White na siya. Ito yung porch area. Tapos, ito yung plant box. Magiging plantita na ako. Malapit na. Tsaka ito pa yung isa. Plantita. Plantita. Ayan. Meron nun.